with our master founder Brian C. Esguera for the Mike Delta Force. Thank you so much for Task Force Aguila. Sa YouTube po, may channel po ako sa YouTube. Wow, sana all. Yung mga leader po na papanik doon sa taas, pumunta po dito. Ay, sige po. May gusto kayo shout out. Para... Ano po, Mother Lily? Good morning, everyone. Kayo po yung akong niro. Sumbang Queen. Zumba Queen. Palok, Sumbang Queen. Kapal, Zumba Queen. Kayo po yung sasayaw mamaya. Yes. Oh, Enjoy po kayo. Balik po kayo dito, yung mga leader. Balik kayo dito. May short meeting lang tayo. Yung mga leader. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga Okay, bro, video. Shout out, shout out. Shout out kay Pugi-Pugi. Baka kami ba? hanggang kamatayan.
ng mag-ibig sa handulubi. Di ka pasisigil sa lalat at bundok, sa simoy at sa langit mong baka. May lakang tula at awit sa paglayang inaaral. Ang istat ng watawat mo'y tagumpay na patinig. Ang bituin at araw na kailan mamay na tinig. Lupa ng araw ng langit pagsinta, buhay namin sa timog. Ang hindi kaya naman ay mamating, ang matay ng dahil sa'yo. Manatili po tayong nakatayo. Nais ko pong tawagin si Pastor Askel de la Cruz para po sa ating pambungad na panalangin. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na aming Ama, kami po ay nagpapasalamat sa iyo sa araw na ito. Aming inaalala ang iyong mayamang pag-iingat sa amin na sa kabila ng pandemyang ito, nariyan lagi na kami ay pinagtubayan mo. Maring mayroong nabawasan sa amin, mayroong mga nagkasakit, subalit nananatili ang iyong masaganang biyaya sa amin, na kami ay narito at taglay namin ang lakas at buhay. Salamat po, Panginoon, sapagkat Ikaw ay Diyos na mabuti sa amin at taglay namin ang kalakasan ito na naipaglilingkod sa iyo, naipaglilingkod sa aming bayan. Salamat po, Panginoon, at Ikaw ang siyang patuloy na maluwalhati sa pamamagitan ng aming mga paglilingkod na ito. At sa mga pagkakataong ito, sa pagpapasalamat at pagkilala sa mga kinakasangkapan mo, ang iyong pangalan ay maluwalhati at maibigay namin lagi ang papuri at pagpapasalamat sa iyo. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat po. Maaari po tayo magsiupo. Muli po isang magandang umaga sa ating lahat at nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga nagsidalo, sa ating mga minamahal na bisita at sa ating lahat. Ang araw po ito ay ang Pampanga First Provincial Mobile Force Company Awarding Ceremony of our Force Multipliers and other sectors. In behalf of our Police Lieutenant Colonel Jose Charmar Gundaya, our Force Commander 1st PMFC, let's have Police Major Joy V. Placido, our Deputy Force Commander, for our welcome remarks. Kung pangalawang punong bayan, Mayor Honorable Vice Mayor Peter C. Mocong. Sa ating pong matikas na Chief of Police ng Kapalit Police Station, Lieutenant Colonel Alex de la Santos po. Sa ating pong mga konsyal ng bayan na walang humpay na dilingkod sa mga bayan, sa bayan ng Kapalit. Ma'am Sir, sa mga matitikas ng mga kapitan at kapitana ng Kapalit po, ay pasyalan niyo po kami doon sa First PMFC at pumutok po tayo ulit. Sir, sa lahat po ng mga awardees sa araw na to, magandang umaga po sa ating lahat. In behalf of our unit, First Pampanga Mobile Force Company, headed by our Force Commander, Lieutenant Colonel Jose Charman F. Gundaya, and our personnel, especially the Police Community Relation, led by Staff Sergeant Jaime San Diego, and the platoon leader of First Maneuver, Kapalit, I am Major Joy Placido, Assistant Force Commander of Force PMFC, as representative of our unit.
Kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat dahil patuloy po na hindi nyo kami iniwan sa ere sa pagpapatupad ng crime prevention activities ng First PMFC. Katulad po ng checkpoint na 24/7 ang inyong pagganap, lalo-lalo na po sa mga force multiplier na hindi niyo po pinabayaan ng kapulisan na sabahan ng 24/7 sa gitna ng daan para ipatupad ang checkpoint. Katulad din po ng mobile patrolling kung saan po ang mga kapulisan at ang mga force multiplier natin ay kasamang pinapataba sa lahat ng laylayan ng apalit na mayroong pulis na lalapitan at mga kababayan natin na ipatupad ang katahimikan ng kanilang lugar. Ang outreach program ng First PMFC, andyan din po ang mga tumutulong sa akin na non-government unit. Ang guardians at maraming pa iba, andyan po sila na nangangalap ng may bibigay at may tutulong natin na pansamantala sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. At ang expanded caravan na kung saan po ang First PMFC ay nagbibigay ng iba't ibang uri ng serbisyo na libre. Tulad po ng libre para maiwasan po ang pagdami ng nakakahawang sakit ng COVID-19. Kaya po, we conduct this ceremony or awarding ceremony to appreciate and recognize your effort at sa pagbibigay niyo ng konting oras na tumulong sa ating bayan na walang kapalit. Tandaan po namin, walang kapalit. Yan po yung sinasabi namin na kusang loob ninyong pagtulong. Sinabi nga po ano po sinabi ni President Ronald Reagan? Sabi niya, ask not what your country can do for you. Instead, ask what your country, ask what you can do for your country. Diba? Yung po yung sinabi ni Ronald Reagan na kailangan ano yung may tutulong niya sa inyong bayan. Kasi lahat tayo, civilian, o military, o police, mayroon pong responsibilidad sa ating bayan. Welcome po sa awarding ceremony at force multiplier and other sectors. Keep safe always, and Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. Maraming salamat po, Police Major Joy Placido, our Deputy Force Commander. Ang taong ito ay isang masipag, mapagkumbaba, mapagmahal at maaasahan. At iniisip din po ang kapakanan ng bayan ng Apari. Ang ating Municipal Administrator, Sec. Glendon Team, upang ipakilala po ang ating Guest of Honor. Sa ating pong first power ito, si Pastor Vice Mayor Pete, then pong members sa Misa Kunyang Bayan, then boss ng PSB, then pong kami tamong entrade, ikikatambalin, then ikikatambalan kay officials, then ikikatambalan kay campaigns, then by PM Gavin Butok, and Legal President Jojo Ibe, sa ating Chief of Police, sa mga members ng Pampanga First Mobile Force Company. Nakaiwan po, yan yung ibagang sinilin ko yung mga kanini, maya pa po, ikataman.
Actually po, akalimutan ko na ating palang role. Yung tablado, yung makiti. Imbalo ko mo, ubat ko itanggi kayong food packs from the municipality. Kaya ako na kung sana nag-coat and tie po. Pero po, hindi niya na role ka namin produce kayo po yung guest of honor. Mupin po, minawa siya lang din, hindi ka masikip yan. Lakad din yung City. Kanya po, samantalang po yung pagkakataon. Bakit aking makuha na pinandit, ang tanay nga duwa ka ng banualos o bagit pa. Katapang may kalabasan na panahon, ipapagobra, parang ikapakananan ng balen at nagring niya balen. Metong po marunong na karakalan, ako makahirap po kayo, bilang metong marunong na grupo. Nepo, so we are already in the second year of our ordeal. Hindi katapang kung maging sitwasyon yung balen at yung kung mabilang kayato. Yapin yung pandemic. So, nung pumagin na kayo po, karayang kinistorya ng kinatangong bansa o kinistorya ng kalamidad. At yung alasan tamo, malibat pa niyang pinatubo, yan po, fast forward, yan pa ng ready. Mayan lang alampasan. Ingay ka na ganang challenges hindi. Uling meron po, karayang ayap, apasanting, augali tamo, yapit yung makabusti tamong puso, makakalwalas tamong gamat, malawak tamong kaisipan, kanina po makapagkalog tamong sawot, may kabarat ng tao, hindi ang tambalin, hindi ang tambalsa, na eman kung kapalit. Yawari po, we are all aware, kami ang po, yung munisipyo, yung barangay, na hindi kayong presence. Karimbalang lugar, kayang tabi ng PNP, ng dito ka ng barangay talod, maulagaan pong faktor nung bakit itamo po pasinananong challenges o nanong kalamidad ing datang hindi ka ng komunidad balo tamo na yung munisipyo, yung barangay at inyang kayang tabi na alam ano na yung kapalit material ngunit mo itang agya na yung kayong sarili bakit na po makapunye kasdawan kay kasakitan at daralanan na ng balen. Di kayo po papayabot na ninyo katamang Mayor June Cataco, yung marunong po sa labatan. The Mayor would like to convey his heartfelt appreciation. Ulit sasabihan na, hindi kayong presensya, hindi anointing, mag-reflect niya po, hindi kayong presensya, kaya tapang ningalabasan na panahon. Ipresensya po, yapin in katulayan. Kaya yung Diyos, yung Ginoo, mabiyaya at algondo, at suya kay kiratamang libutan sa kalibutaran. Kanya po, pasinano pa po marapanang kapag subukan. Bigyan ka tamang pumbalin, kami po, bigyan karugan, uling balo po, ayabe na kayo. Tignan mo kapag subukan na iti. Kaya tayo yung palang pag-practice. Ayaw po na. Ang lakas ng dito, i-practice ko na po. Dapat tinabi yung practice ito. Kami po. So once again po, from the bottom of our hearts, ako po bilang kayong tabi ni Mayor June, ni Mayor Pete, ni Konsyal, ni Kaya Kapital. Hindi niya naman po, hindi niya naman sarili, banong namin pang bagay, ating kaming agawa, para po naman. Kaya mga namin yung malaking bagay, ang bagay, kitang lugod, ang popang papagmalasakit, abitin yung balit, gawan niyo po.
So, yung po pagkakaba at balong po nakal pa po yung nagawan. So, pasmay po, yung katatawlan po bilang to emphasize, para po ay emphasize po yung mensahe ng Biyertang Mayor, papayamit na po yung pasalamatan at abi-abi tamo pong pamangadi at paragul na panalig ng Ginoo, akabyusan tamo po iti, at sana po kahit ito kitang pamiyarap, normal na, po, pagkanta po, mas lalo tamo po makapag-celebrate bilang Metro Mabalen, bilang Metro Mabansa. So, kaya naman po, nakasalamat, limit niya po yung Balen na rin apari. Tama po, bayo pa ko. Pwede na po yung talagang role ko. So, ladies and gentlemen, ipututugin pong damdaman yung siwala, ito niya pong kakalaburan, ito kamingye, ini pong taong damdaman yung ini malambat ka naman pong seservisyong kalupayo. Saya po yung barangay, bilang treasurer, bilang looking consejo, 3-time councilor, bilang looking consejo again, as the head of the Sangguniang as vice mayor, and recently po, yan po yung Miglit, yung Katambalen, para po yung bilang mayor. So pagkaramdaman tayo po, siwala, yung pong tikatagong kaluguran, itong pabot na may pangabay ng introduction, guys. Basta po kakaluguran tayo ni, mas kinapanahon, at siya po, yan po yung itong ehemplo na ng public servant, at balong po, under his leadership, under the Petang administration, mag-reflect niya naman, para yung makalulunod kayo, hindi kayong suporta kayo, at para po pakaramdaman tayo po, hindi lang tayo po masigabong palakpakan. Vice Mayor, Thank you, our administrator, Mr. Secretary Team. So, palakpakan po natin ang nagpayaran po ng ating venue dito sa Barangay Tabalangan. Siyempre po, walang iba kundi si Pastor Asker de la Cruz. Sa ating pong Chief of Police, Lieutenant Colonel Alex de los Santos. To the Deputy Force Commander of Pampanga 1st PMFC, Police Major Joy B. Lasigo. To the Platoon Leader of Papalit Patrol Team, Pampangas 7 PMHC Police, Lieutenant Richard N. To the Sangguniang Bayan members, to the League of Barangay, Liga ng mga Barangay ng Kapalit, headed by ABC President Honorable Joselito Ibe, and of course to our Federation ng mga Kabataan, Honorable Allen Bungo, and to all force multipliers and other sectors, magandang umaga po sa inyo lahat. Palakpakan po natin ang ating sarili. Masasabi ko po, kayo po ang mga tunay din ng bayani.
Una-muna, despite of the pandemic, na nakita natin kung paano kayo tumulong. Umaraw man at bumagyo, pero nandyan kayo. Talagang we have a one common goal, no? To protect the people and to help other people in our municipality. Makikita natin, lalo na sa mga barangay, nandyan yung piyesta, katulong tayo ng ating mga barangay, na barangay captain at saka yung ating mga bantay bayan. Mapa-Holy Week man, mapa-Christmas man, imbot na pagtulong, lalong-lalo na po sa ating kababayan. Sana po, hindi lang po nagtatapos dito sa programa nito yung ating pagtulong sa ating bayan. Sama-sama tayo sa pagunlad at sa pagtulong sa bayan ng Apalit. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po, our Honorable Vice Mayor Peter Lugo. Okay po. Isang bagsak po. Dalawang bagsak. Sunod-sunod ang bagsak. Yan po yung practice namin sa Glenn. Thank you po. Yan po yung practice namin. At sa puntong ito po ay atin na po i-award ang mga certificates and special awards. Po tayo. Ito ay ang Diablo Guardians Mainstream Incorporated. Para po sa pag-award ng kanilang mga certificates and special awards, nais po namin tawagin si Police Major Joy V. Placido, our Deputy Force Commander, and Honorable Vice Mayor Peter Lugong para po sa ating awarding ceremony. Tarpaulin. Nako tayo? Oo. Kami na tayo kita po. Wala nang kayari namin tayo. And we would like to acknowledge the presence of our Councilor Jed Janbuso. Hello po po si Hana. Good morning. And our Provincial Mobile Force Company, Camp Major Justano de Leon, Barangay San Felipe, City of San Fernando, Pampanga. Certificate of appreciation is given to, in grateful appreciation of the invaluable active participation of Diablo Guardians Mainstream Incorporated during the conduct of checkpoint operations, mobile patrolling, barangay anihan, outreach programs, expanded caravan, implementation of standard health protocol against COVID-19 pandemic, and other significant activities conducted by the Pampanga First Mobile Force Company as force multipliers. Given this 14th day of November 2021 at Pampanga, PMFFC, with our signatories, Police Lieutenant, Platoon Leader, Apollo Patrol Base Richard M. Alain, Police Lieutenant Colonel Force Commander Jose Charlie Marvin Daya, and Police Lieutenant Chief PCAD PCO J.R. Mirot M. Rosal. And another award for the Certificate of Appreciation awarded to Diablo Guardians Mainstream Incorporated for their untiring support and cooperation to the anti-COVID-19 programs of the municipality of Apalit. Given this 14th day of November, with our signatories, Honorable Mayor Jude Tetanco Jr. and Municipal Vice Mayor Honorable Peter Nukum. Our Diablo Guardians Mainstream Incorporated, we have Jimmy SNF Rambo Nakonsay and Ricardo Suparvito President. Together with their members, again, our Diablo Guardians Mainstream Incorporated. Sunod po tayo dito sa wall ng kanan. For our photo op. Once again, congratulations, our Diablo Guardians Mainstream Incorporated.
awardees. Gani. Dali, master. Woo! Gani. Certificate of Appreciation awarded to Mike Delta Force. Oh, alita mo. Master Founder Brian C. Asguera. Municipal Founder Nando Blanca. MDF Sampaloc Chapter Jason Harlego and Joel Suazo. MDF Toganda Chapter Founder Emilio Torres and Chapter President Eddie Boy de Guzman. Dito na po tayo. GMDF Chapter Balipaga Masanto, Pampanga Founder Senior Magic Group Jose J. Lee Cristobal. Senior Ranking Magic Group Rodel Ginto, President. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban